So what's up mga idol? Welcome back sa atong channel ENJ Motoquatic. So for today's video mga idol, yahan ning palibot nato mga idol no. Gidala nato atong motor diri ang mga idol para ma-share nato ang kanindot sa view nga na-address sa amo mga idol no. So palibot na pagipalibutan og pinyahan no. So mo na itong motor Euro Danhari 150. So share na ko sa inyo ang mga idol na pudre ang view sa Mount Matutum. So bagura natapos ang ulan diri mga idol no. So mao nang klaro kay nato ang Mount Matutum diri mga idol. So mao nang kanindot sa sakop sa Pulumulok mga idol. Mao nang station 2 mga idol oh. Station 2 sa Dul Mount Matutum. So pinyahan mga idol, naanaibunga mga idol pero hilaw pa, di pa pwede kuan kay hilaw pa, lain pa siya, di pa siya tamis na mga idol. So dala na to karon ang ato ang Euro Danhari. So bago lang ka sa akong channel mga idol, ay kalimot pag subscribe o i-click ang notification bell button para mas updated ka sa next vlog na itong i-upload no. Sa karon nga bulan mga idol, share lang na ako sa inyo na atayadtuan karon 26 pizza 26 sa karon nga bulan mga idol. Atong lantawon kung sa kanindot ang Pit Empire motor show no. Naadaw yung motor show ang Pit Empire karong pizza 26 mga idol no. So dala na po nato atong motor dito para dili ta mag-appeal mga idol kay standard naman ito mga motor no. Wala may motor show nga para sa standard. Adto ta dito para i-vlog, i-share na to sa iban mga idol. Ito himog content sa tong vlog ang pag buhat nila og motor show event dito mga idol no. So lantaw na to kung sa ka mga nindot ang mga motor nga naa dito mga idol no. Dala na to karon ng Euro Danhari 150. So diri lang nato tapuson ng ato ang short episode no. So short vlog lang ni. Please subscribe mga idol para sa ato ang subscribe magdaghan ta, makaabot ta og 1,400k subscriber na. So ang atong subscriber karon is 1,392 subscriber na ta mga idol. Salamat sa pag-subscribe ninyo mga idol. Salamat sa padayon ninyong suporta mga idol. So please like the video mga idol. So comment down para sa mga gusto magpa-shoutout mga idol no. So may shoutout sa next vlog. So muna itong motor. Dili na ako tapusan ng vlog.